Lani Mix Vlog, Miguel shoutout sa iyo, ma'am. Lani Mix Vlog, thank you sa pagpasok. Miguel shoutout po sa inyo dyan lahat. Harang, ayan, harang si Bossing Jin Lee Abiaro, no, parang harang pa. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa pagpasok nyo. Thank you sa inyo lahat. Harang, puro harang. Maraming salamat sa inyo lahat yan mga kaibigan ko sa parang harang nyo. Thank you. Thank you sa inyong parang mga kaibigan. Ayan. Kung sino gusto pong umakyat, akit lang po. Yan po yung hagdanan, nakabitay sa taas. Bossing yun Lila ni Mix Vlog. Ayan, si Miranila Tamsak. Ayan, daming harang-harang. Thank you very much sa inyong harang-harang dyan. Ngayon sa lahat, salamat po support. Ayan, walang anuman po. Mamila ni Camino. Magtulungan lang po tayo. Marcio Calanza, maraming salamat Marcio. Thank you very much Marcio sa pagpasok mo sa support sa aking live. Thank you. Sipon ako. Sa lahat po dyan na nakabidyo yan, maraming salamat. Maugat na saging. Maugat na saging. Ang klaseng saging na maugat. Maugat na saging. May jacket ka na po dyan, maugat na saging. Gisela Astronomo harang. Ayan, maraming parang harang kay mga kaibigan nandito. Salamat sa inyo. Sa gusto pong umakyat dyan, nandiyan po yung Magda, nakapin po dyan. Yan, si Ma'am Melanie Camino. First honor, ayan. First honor po si Ma'am Melanie Camino ngayon. Ayan, thank you so much sa pag-accept. Maraming salamat sa pag-akyat, Ma'am Melanie Camino. Thank you. Mute muna ako sa Ricky ha. Sige, walang problema. Amor Hardin harang. Ayan, Miguel sa Kuya Ricky at sa lahat. Ayan, gusto mo makit banso, akit ka na. Ricky, shout out. Ayan, si katropa ko, si Ahem katropa ko. Akit ka, tropa. Tropa, saka na ba? Saka na, bi? Arang tamsak. Ayan, si Chip, parang tamsak. Ayan, si Mars Channel, ayan.
saan ako naroroon ay ikaw pa rin ang laging hinahanap at dami ko. Yang orang mantau. Kailanman ay di magbabago pag-ibig ko sa'yo. Tunay kitang minamahal at walang iba sa puso ko'y ikaw lamang. You and I will never say goodbye. Di magpapago magmamahal. Pag-ibig ko'y di maglalaho mula noon hanggang ngayon. You and I will never say goodbye. Ito'y sumpa natin sa may kapal. Ikaw pa rin sa lungkot at saya. Mula noon hanggang ngayon. Ikaw. Hello. Mega love shoutout sa lahat. Welcome back. Welcome back. Lumipat ano. Mega love shoutout dyan sa lahat. Sisi kay Grace. Hindi ka doon nakakit. Dito ka na umakyat. Bunsa. Mega love shoutout. Darling ko. Mega love shoutout. Ayun. Mars. Yo. Mars. Mega love shoutout. Shoutout. O, diba? Best! Mega love shoutout. Diba? Sino pang hindi ko nabati? Oh, you and I don't never say goodbye. Nako. Tawanan ko ni Mars tuloy. Maraming salamat Anymore, mega love shoutout, Ma'am Anymore. Ulip, mega love shoutout. Franz Yahoo, from Giselle. Nag-LS ka ba kanina, Tichep? Tulog ako Nag-LS siya. Mega love shoutout, Ti Amor. Mega love shoutout sa'yo, bunsuan. Ayan, shoutout sa lahat. Nakaakyat rin. Nakaakyat rin. Adik. Sisi kay Mila din, di ako hinulugan ng hagdan eh. Busy siya busy. Aniworm. Tamang dumating yung amo ko, nagluto na kami. Sana all, tinutulungan ng amo kami, wala pa yung amo. Salita lang kayo dyan, ha? Andito mga Hindi, ulas. marinit sila pag Shout out Sisi kay Grace. Ay, Chris Tanil. Shout out sa Sisi ko, Sir Ricky, shout out. At sa lahat na nasa baba, shout Sige out. kay Melanie. Kumusta naman you? You naman, kumusta? Sir Ricky, ikaw kumusta naman? Nababot ang iyong pangarap. Ay, siya daw aabot ang pangarap. Ano naghihintay sa iyong bukas? Naghihintay bukas. Naghihintay na bukas. Araw pa nasisikat Meron. upang tumanglaw sa iyong landas. Agoy, Sir Ricky. Ikaw ang ilaw sa kanyang landas. Sabay Ikaw ang mo ilaw. at hirap. Agoy. Bakit ka nahirapan? Yung ligaya bang magaganap? Esperanza. Merong ligaya. Nandyan si Ino mo, Esperanza mo. Magwawakas. Nasabi din ang tangi mong pangarap. Espinosa.
kahit magkaibigan, mapagsubok Nasunog na yung sinain ko. sa iyong balikan. Yan Sisi Amor, sunugin mo pa. Hoy, tipa mo Di ano. maglalaan, Joke lang, di masusunog. araw mo ay sisikat, katotohanan bang magaganap? Ako ka na Sisi Koy magluto. Anong recipe for now? Esperanza. Ayan. Mars, kalan sa bulamsak. Yo, ayan, matamsakan nung kay Mars, yo. Mga yan. Hindi ako masusunog. Yakap mo ngayon'y luha at hirap. Sagan arm. Saka na Ay. Darling ko, akit na darling ko. Darling ko. Ay, nagbago na kayo. Bakit ngayon nag-aim na ulit? Nasabit din ang tangi mo. Carlo Cardinho Jr., higalab shout out sa'yo, Boss Ricky. Esperanza, kahit magkaibigan, ang pagsubok na sa iyong balikan. Carlos, kadana ko. Di maglalaan, araw mo ay sisikat. Salamat sa jacket. Katotohanan Sisi Koy Lovely Rin, shout out sa'yo. Lalanzin, shout Sisi Koy out. Lovely, mega love shout out. Esperanza. Ayan, si Esperanza. Bossing, Forbida mega love Mars. shout out, bossing ko. Maraming salamat sa inyo. Carlos, Carlos, mega love shout out. Princess, maraming salamat. Thank you. Princess, mega love shout out. Ikaw yata yan, Sisi Koy. Binaba ni Mars. Nandito si Princess sa taas. Sino ba yan? Bakit nagpalakpak ka dyan? Forbida. Alagad Mars, Princess Forbida. Amo. Forbida. Miguel sa Boss Ricky, ayan. Sir Carlos Cardenio Jr., sir. Miguel sa sa'yo dyan. Ang ganda ng kusina dito, ni Len Clarito. Welcome po kayo sa live po, sir. Magbaba lang po kayo ng ano dyan. Patamsa kanyo po. Yung kusina namin ng pangit. Pero ilang po mababa dyan, ha? Wala pong bawal-bawal dyan. Ayan guys, magbaba lang po kayo ng bahay at maglablaban at si Sir Ricky po ay busy sa kanyang concert. Makinig lang po kayo sa kanyang mga concert dyan. Ano ba yung inyong pinangagawa niya? Ay syempre, alam na dis, nagluluto. Worm. Tagal ko nang ito kayo Tama sa na yan. Worm eh. Dito lang ulit kami nagkita. Si Jeklar. Nino? Si Annie Worm. Nino? Hindi kayo nagkikita? Lagi nga tayo nga nagkikita eh. Hindi, dati pa. Ayun, kalimbang Sa premiere. Agoy, nanaghan na di. Mami Jing, Miguel sa tata, Mami Jing. Ayan. Mami Jing, mega love shout out, Mami. Love you, Mami. Sana all, love you. Mega love shout out, Sir Ricky. Love you, pari koy. Oh. Sana all. Oh. Di ba? Lahat yan. Miguel sa tata sa lahat. Mami Jing, Miguel sa tata, Mami Jing. Sige, magsalita lang ka dyan. Mag-background music. Thank you, Mami Jing. Thank you, Mami Jing. Tayo man ay magkakalayo. Pagoy. Kalayo na. Iwanan ko sa iyo itong puso. Ala, huwag mong iwan mo. Mamatay ka. Dadalhin sa aking pag-alis. At walang di ka magbago. Agoy, wala ba kayong kamay? Anong kuta'y titiisin ko. Ala, tiniis ang kalungkutan. Ibigay lang magandang buhay sa iyo. Pagul. Hello po, Ma'am Handa Chi. na sa aking pagbalik. Marangan kang hinihintay mo ako. Promise me
Ako lamang sa Maririnig buhay niya mo. ako. Kahit mag-iba Mayroon. ang ikot ng mundo. Pinapakita yung bata dito sa kabilang LA. Kita yung bata. Pwede pala sa kanila yun. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Pag-ibig ko. Ay! Yeah, iingatan daw ang pag-ibig. Ay, naku. Ibigay lang magandang bukas sa'yo. Paano si Ricky kung ano, At sana sa pag-uwi mo wala na. pagbalik, harap ng kang sabik sa yakap ko. Naku, Promise me, budol yun. ako lamang sa buhay mo. Kahit mag-iba ang ikot ng mundo. Promise me, Totoo yan. tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Maraming salamat sa inyo. Palaway, mani sila. Mami, dingo. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit mag-iba ang ikot ng mundo. La, asan hindi akil complex mo sila. La. Promise me, tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Promise me daw. Sana ingatan mo yung pag-ibig ko. Promise me. Promise me talaga, sir. Nagbasa mo tayo ng comments. Paano pa to? Nag-aaway yata sila dito Mami, good morning. Away ba? Mami. Ano mo, mag-aaway ka na? Mag-aaway na. Tamsak pa rin host. Ayan, maraming salamat na. Next deal, lovely. Yun dyan, alam pa, Mars O'Neill, dili ko view ang mga comments. Ayan. My love, my love to sa'yo, my love. Suka sa ako, premier anak. Saan yung premier mo, Mami? Yung hipon ni Maylab, ang sarap isigang, ha? Ayan po, mga kaibigan, napatusok po sa nakapin dyan. Kay Mami Jing na premier, mga kaibigan. Tusokin po natin. Somewhere down the road, 6 down hours the po, Ricky. 6 hours. Ha? Somewhere down the road. Mamaya. Teka lang, bala lang Sino nag-request? Si Ma'am Anywar. Foods Vlogger 82. Naglalab shoutout sa'yo, Sisig Foods. Hindi ko yata alam yun Somewhere down the road. Spread. Ayan, megalab shoutout to Spread Love from Foods Vlogger. Megalab shoutout sa'yo. Thank you so much. Foods Vlogger 28. Ay, ito. 28 ba yan? Maraming salamat. Shout out sa'yo dyan. Saka na. Darling ko, akit na huy. Tropa. Ay, kanina si Ricky narinig ko ngayon tropa na ulit. Tanghali na naman. Patamsak naman po sa nakapin, mga kaibigan. Maawa po tayo. Sana all. Ha? Sana all daw, sabi ni Food Vlogger. Sana all food vlogger. Ayan. Sabi nga yan. Mamiling, baka gusto mong kumakyat. Exercise lang naman yung lalamunan natin. Okay lang yan. Exercise pa. Huwag kang pumutok doon. Salamat. Nag-i-echo nga. Umalis tuloy si Anywar kay inaway niyo. Nagluluto pa ako host at ako'y mag-day off maya. Kaya busy ang beauty. Wow, sana all may day off. Sana all may day off. Oo nga. Ako bigyan na ako ng amo ko 1 oras. Ay, mga 2 oras na di makalabas ako na po.
daw. Yes, I always knew inside. Ano ka lang to? Don't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on extensions. And if they are calling you away, to make you stay. But somewhere down the roads are gonna cross again. Doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Harap ka pa nito. Kala ko wala na. Because it's years are not forever. Doesn't matter if you can still believe just together. Hindi ko kabisado to eh. Wala akong maririnig si Sis. Understand more. Wala kang naririnig. I think I can. You have to go out with Bumaba your ka. girl. Sorry. But somewhere down the road. our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when. But somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Ayun. Okay na po yun. Sorry, hindi talaga marunong kumanta. Galing-galing mo na nga si Ricky. Pag-uwi mo ng Pinas, parang pwede ka ng pang sali sa ano, tawag ng tanghalan. Tanggalan. Awit ng ano, ligwakan. Ano, ligwakan ba yun? Sigwak. Sinok. Ayun, si Adik. Sinok. Hindi kami nasa Sinok. Sinok, akit na ulit. Adik. Turuan natin si Sinok maging akyaters. Yung paniid lang gali siya, si Anymore. Darling ko, akit na darling ko para naman ano, sumaya ang buhay ni Tropa. Couple raids, parang runs. Yang. Ano yan? Helps the play. I've heard that voice through wind and rain. Shine your light on this side of mine. In the end of time, you came to me like a thought of the night. You're shining like the sun. Out to my dreams, into my life. You are the one. You are the one. Sinok Yuhu, tambay ng party work na. Ayan, ingat-ingat, bes. I love you, but I love. Salamat sa patambay. Cause this is more than love I feel inside. Mami Kuy. Did I love you, but I Mami ko was daw. wrong. Cause love could never ever feel so strong. Marcio, gusto mo bang ipakanta kay Sir Ricky yung ano, yung Kampo ni Lagyo? Tambay lang, pre. Sige, pre. Kampo ni Lagyo. Yan po kayo sa mga. With all my soul, I try in vain. How can mere words my heart explain? Sisi Kuy Amor, pengin This days dalawang of saging heaven, dito. so deep, so true.
Asan ang saging? Anong bigay ko sa yung saging? Aray ko, nahiwa ng kamay ko. So many reasons, on so many ways, my life has just begun. Yeah, need you forever. I need you to stay. You are the one. You are the one. You are the one daw. Sana all. Did I love you, but I lied. 'Cause this is more than love I feel inside. Did I love you, but I was wrong? 'Cause love could never ever feel Right, so guwapo. Ayan, from strong. Mami Jean. I see that I love you, but I lied. Nag-grab shout out, Mami. Ingat-ingat, Mami. Ingat-ingat. Salamat Chos. sa inyong support. Tulog lang ako. Sige, saka na. Mami Jing, may Tulog lang ko. Ay, tulog daw siya. Paso na pick, Mami. Di ka Ayan, na paso marunong na pick daw. magsalita. Si Ricky, di ka na marunong magsalita. Parang ganyan talaga pag nandiyan yung ano mo, parang nandiyan pag nandiyan yung ano mo ay yung inspirasyon mo parang naano ka magsalita. Inspiration, ha? Inspiration. Naano ka talaga yung maano ka mawala sa ano mo yung sasabihin mo. Grabe talaga ako mga asar. Okay, nakmo. So, di ba? Hindi na asar, pero totoo yun. Kaya, akit na dito, darling ko, at naman ano, maging ang ngiti naman niya ay mula ano hanggang tenga. Grabe yung ngiti niya. Sa iyong ngiti, ay nabibigani. Tingnan mo na, nabibighani doon sa iyong ngiti. Sa iyong ngiti, ay may ngiti. Expiration. How can I explain the sorrow and my pain? I believe that you, I should be together once again. Every night I pray that you'll come back to me. But the tears keep falling down my face when you're not around. But you're not away. All I know is wait for you each and every day. But now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. Oh, I'm waiting for your love. I'm wondering where you are. Are you with another guy? Akyat daw sa puso. So Ay, sana ulang kita ng puso. I'm waiting for your love. Payag ka ba si Ricky kumakita sa puso mo? Brighting up my day. I'm waiting for your love. Hinayan ma. Naku, hindi ka pa umaakyat sa puso niya. Naku, Akyat sa puso. hinahata ka na pa. Sa akyat mo ka na. Di na yan makapagsalita pag sa puso niya at akyatan mo. Ay, oo nga. Ay, rapipi na yan. Matamimi na yan. If I had another chance, I never leave your go. I have been broken too, all because of you. You're gone away. All I know is wait for you. It's a night. Katuloy ka. Hindi ako kota.
Si Ricky, pag umakyat daw siya sa puso mo, hindi ka na daw makapagsalita. Ay! Totoo yun? Mapipi ka? Ay, bigyan mo. Ha? Pipi? Pipi? Mapipi ka ba? Mapipi? Mapipikon. Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Kaibigan, konting oras na lang po. Bakit ang bilis mo, Sir Ricky? Ilang oras pa? Konting pa dalang oras pa. Kala mo, sabi mo, konting oras na lang. Wala ko, mag-end ka na agad eh. Thank you. Rans Kalumisial, Kiang, Love Salistar TV. Thank you. Hindi mo pa nga natapos yung Mars. Thank you. Mabuchi. Ayan. Hindi mo pa nga natapos yung dalawang songbok mo. Ang dami ah. Oo, yung isang songbok niyan, love song. Tapos yung isang songbok niya, mga kulokoy song. Grabe ka naman. So, yung pag natapos na yung love song niya, ano na, kulokoy naman. Banatan mo na. Sino ba natin natin? Nasa kusina ka pa si Sigri? Nasa kwarto, nakahiga. Sana higa-higa. Wala pang alauna eh. Bakit pag alauna, magluto na? Kakain na? Pakain na, 1:30. Ako nga, nasa kusina pa eh. Uutos na yung lalaki, tatawag na ako. Ayan o, ang ganda ng kanta na. Once I did love from the season, I get it love when I hear the girls that you went your way and I went up one. Magaling kanta pero yung kumakanta di marunong. If your heart was mine, if we had accessible, then you'd know why I fell apart. You'd feel the feet when the memories start. If we had an exchange of hearts. Exchange of hearts, yan. I never wish a lonely heart to you. It's not your fault, I choose to play the fool. One day may come when you'll be in my soul. Sir Bolano. When your heart will break and you feel Shout out just sa'yo. like Sir Bolano, mega lang shout out. My love, Alice style. If we had an Thank you so much, Sir Bolano. Kumusta ka naman, Sir Bolano? Aray ko na, utok na ako sa hangin. When the memories come, if that in exchange of heart, if time turns the tables, so I'll be Bunso Giselle, shout out find that sa'yo. you mine. I can you remember by the warranty there to live for a second time. Giselle, mari Bolano, may gano'n sa lalo. Dalam salita kita. If we had a chance of hope, then you know that I fell apart. You feel the pain when the memories come. If we had an chance of hope.
Tayo magpalitan ng puso, exchange. ba yun? Oo, mag-exchange ka. Exchange. Bigay mo yung puso mo sa kanya, tapos ibigay niya yung puso niya sa'yo. Oy! Mabigay yung kanyang puso. Palitan. Ay, agree. Para, magpalitan kayo ng puso para wala nang maka-akit sa puso mong iba. Ay! Sabi niya, ang puso mo'y akin, ang puso ko'y sa'yo. Ganun. May kanta yan, di ba? Ako'y iyo, at kayo para sa akin. Adik. My ang worth iyo'y among iyo, these ang akin ay friends. akin. Hindi ganun. Ay, nako. Mabusan yata ang kanta. Darling ko, akyat na kasi nagpuso-puso na si Sir Ricky. Busy yun? Yung eyes niya, nag-blink na siya ng heart. Busy yun siya, no? Si tropa. Kasi kung hindi busy yun, dito na yun eh. Saan to? Pag-ibig ay sadyang abangan magkatagpo, magkalayo ang nagmamaalam. Tayo mga pusong pinaglayo, ngunit nagsumpaan na walang limutan. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinadasal. That should wait for me, aking mahal. Kung titiis na lang at di na magtatagal, ako'y babalik na. Please wait for me. Ako nga, di ba? Laging 1,300 ay laging 1,300. 1,300. Maangat man sa 1,300. Sa lungkot at pag-isa. Tingnan mo, umpisa pa yan nung kailan, mga ilang linggo na ganyan. Larawan mo at mga sulat ang kasama. Ingatan mo, sana ang pag-ibig natin. Ipaglaban ito hanggang sa aking pagdating. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinadasal. That you'll wait for me, aking mahal. Kunting tiis na lang at di na magtatagal, ako'y babalik na. Please wait for me. Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi kong dinadasal. But wait for me, aking mahal. Kunting tiis na lang at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me. Sana all babalik na. Marigondong Vlogger, ayan, si Marigondong Vlogger, ayan. May kami sa tayo, ha? Marigondong Vlogger. Mag-iwan lang po kayo ng, maganda po ba? Kumain kayo ng bahay niyo? Para pinagkita ka natin mga kaibigan. May jacket ka na po, Marigondong Vlogger. Paring Rick,
hagdan ni Mike Darlin. Mahal, dinggin mo ang puso ko, nagsusumamo. Muling pagbigyan mo, Uy. inaamin ko lahat ng pagkakasala. Mababa ka lang ng Bible dyan, sir. Nagawa laban sa'yo. Pinagsisisihan ko. Sorry, mahal, ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo, nagpatalo sa tukso. Sorry, mahal. Mega love shoutout host at sa lahat. Mega love shoutout sa Sana'y Marjorie magbalik ang tiwala mo't pag-ibig na minsan sinira ka. Sorry, mahal. Sinira na. Ikaw lang pala Pagtiwala. ang tunay kong ligaya sa habang buhay. Marikit po kay Maridondong. Ay, si Yorme. Iwan ko na sa inyo si Yorme. Ang aking dina, muling paluluhain ka. Mga pagkukulang Sisi Kay Lovely. Mega love shoutout sa iyo, Sisi Kay. Kumusta ka naman? punuan sinta. Sorry, mahal, ako'y nagkamali. Ako'y nagsuri na. Sinaktan ko ang puso mo. Ayan, puntahan ko ang bahay mo, Marigondon Vlogger, ha? Ay, bakit ba ako dito nandito? Sorry, Sorry, mahal. Sorry na daw. Diyos ko, Lord, sorry sana'y na daw. magbalik ang tiwala at pag-ibig na minsan sinira ko. Budol talaga yung cellphone ko. Sorry, mahal. Sorry, mahal. Ayan, nandito ako sa Marigondon Vloggers. Araw at gabi. Ay, magaling kumanta si Marigondon. Araw at gabi. Nandito ako sa iyo, ma'am, sa iyong araw at gabi. Ano? May nagsalita sa iyo, Marigondon Vlog. Parikit ko yan kay Marigondon Vlog, yung mga kaibigan. Ayoko sa iyo, Marigondon. Iyo ko, wala nang madama. Puso Ayan, ko, nandito ako sa Marigondon, ha? Nandito ako sa iyo. lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Sisi Koy Nels, may galap shout out. Ay, harang pa pala. At walang sigla.
Marigondon Vlogger, shout out. Puntahan ko bahay mo. Ngayong naririto ka na, di na ako mag-iisa. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin, hiliw ko wala nang madama. Ang puso kong mahal kita. Maraming salamat sa daan, Ma'am Jindy. Yan, doon ako sa iyo, Mama. Marigold. Binigyan mo ng pag-asa buhay ko, dati walang sigla. Hiram lang bawat ligay. Dansa nakapin. Thank you so much, Sisi kay John Lee. Ayan na daw po siya sa Marigondon. Marami na dumikit sa iyo, Ma'am Marigondon. Ikaw nang bahala dyan sa kanila. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang Ayan, Mega tukso Yo. siyang sumisira sa Ang aking dawan nandyan, pagmamahalan. Arcel Harding. May lang shoutout sa iyo. Alam mo, Nandyan siya. ang Dumating na. ibig kong O kanina pa yan, hindi ko lang nakita. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam ko, ang ibig kong sabihin. Saan si tropa ko pa? May hagdanan. Nakalimutan ko pala magawa ng hagdanan. Kaya pala sabi sa kanina, no? Saan sa akyat? Sa bintana. Hindi ko nagitsagad pa. Oh, sabi ko nga siya sa akyat sa bintana. Ay, hindi ko Sabi nagsabi. ko yung hagdan daw ni Darling. Nawawalaan. Hindi ko nagits pa. Nagsabi Sir ako. Arcel Harding Vlog. Ayan, si Arcel. Si Paring Arcel, ayan. May galang shoutout po. Ay, ayan, ang dalabuan ni Sisi Koy Amor. Ayan, may galang shoutout. Hindi ko agad nagits kanina pa. Sorry. Akyat na, akyat mahang akyat. Kantahan mo kami. Mahal Amor, ML Isa saya. Mahal talaga ha. Gusto na kumanta dyan, Mama, Grace. Naku, magpapakain pa ako si Risky. Sige, walang problema. Baka gusto nyo lang pa. Baka sabihin nyo, Baka magkawala matakaw ako sa kami. microphone. Baka sabihin nyo, matakaw ako sa Ay, microphone. mahal. Ayan. May galang shoutout din sa iyo, mahal. Dan pulpak ako sa iyo, Marigondon Vlogger ha. Dito po ako sa babuyan. Ayan, nagkakate ng baboy. Babuyan daw eh. Nandito na ang aking napaka-supportive na dawan, iba. Sino? Nandyan pa siya. Nagpakain siya ng mga alaga niya.
Yung mga kapatid ko pinakain niya. Si Ricky, alam mo yung kapatid ko? Baboy eh. Kapatid mo? May babuyan? Kapatid ko baboy. Kasi Kala may kapatid ko yun kasi baboy ako. Charot. Bibili kang baboy? Pag kayo nagpakasal nito. Hindi narinig. Sinabingi. Sino? Sabi ko, pag nagpakasal kayo ni Tropa, sa amin ka bumiling baboy. Yung kasing laki nung kalabaw. Kailan ba di kita kayang iwanan? Tapat ang pag-ibig ko sa iyo. Pagkasanang mga ngamba, kailanman di ko kaya saktan. Puso mo na magbigay kulay sa buhay kong walang saysay. Walang makakapigil sa aking damdamin. Ikaw lang ang aking minamahal. Hindi ko alam to. Ayun, may market na. Ayun na. Banat. Ano nang inantay ka market? Ayun na si Darling. Ayan, makinig tayo. Ayan, nandito na si Darling ka. Ang ganda ni Darling, oh. Kulot ang buhok. Bintana, panay sabi ako Curly siya. Curly. Wala namang hagdan daw. Sorry. Oo nga. Sige, kanta ako, nawawala Darling ko. Na ano talaga, nawawala talaga sa isip niya. Ano, na ano siya, na mental block. Nakanta ako, dalawa lang ang Herman. Hindi niya naisip. 10 kanta? Wala siya, Darling. Ha? Oo. Wala siya. Mental block siya. Kasi, oo nga. Mental. Loading yan. Loading. Dan ulit, Marigondon vlogger. Ayan, thank you so much, si Pia. Tingnan ko lang, nakadikit na ako dito kay Marigondon. Ay, sana all my team song. Nakadikit na pala ako. Nakadikit na sa'yo. Sige, kanta ka na. Sige, that lang. Mga 10 kanta, 20. Pwede na. Daw, tatawa lang. Buak. Bitin yun. Mag-mute ako. Ayan, si Ibon Mix Channel. Miguel, shout out sa iyo, ma'am. Thank you sa pagpasok. Pagbalik ka. Maraming salamat, Idol Ibon Mix Channel. Ayan, ang matagal ko ng kaibigan hanggang ngayon. Nagkikita-kita pa rin kami. Sir Arcel Hardin, Miguel sa iyo, sir. Ingat-ingat po dyan sa work. And po, nagbaba po ng bahay si Bon Mix Channel. Ay, premiere po. Tamsakan natin ito. Si Ma'am Ibon Mix Channel. Ayan, may premiere po siya in 4 minutes. Wow! Ano natin ito mga kaibigan? 4 minutes na lang po to. Si Ma'am Ibon Mix Channel.
Ipipin po natin ito, Ma'am Ibon, huwag kang mag-alala po. Hello? Meron? Sige, kanta ka yan. Ano siya ng premiere si Ma'am Ibon Mix channel sa 4 minutes. Puntahan po natin mga kaibigan si Ma'am Ibon Mix channel mga kaibigan. May premiere po siya in 3 minutes po mga kaibigan. Banat. Hi, Ma'am Ibon. Shout out. Arcel Garden, shout out. Shout out sa lahat. I was thinking you would think we brought the clouds to my day, and like a ray of light you came away one night. Just one look and I knew you would make everything clear, make all the clouds disappear, put all your fears to rest. Who do I love the best? Don't you know, you got it all over him, you got me over him, it's just you must have. Look at it, cause you got it all over. Althea, shout out, Giselle Bonsos. Taksis pa mo eh. No, don't let him worry you so. Once I'm with you, I let go. What can you surely see? You're so much more to me. Just one look and I knew you would make everything clear, make all the clouds disappear. You're better than all the rest. Who do I love the best? Don't you know, you got it all over him, you get me over him, and it's true, it's just you must have. Support ng premiere, guys. Under the lamp. Hap-hap lang. Mag-support na ako ng premiere. Support sa premiere po mga kaibigan. Isang minuto lang daw po yan. Ano yun? Maraming salamat po. Pa-jacket po Mama Ibon Start Mix na? channel. Isang minuto lang daw yun eh. Magsisimula pa lang. Dito na ako. Ayun na po mga kaibigan, nagsimula na po. Pasok po muna tayo kay Ma'am Ibon. Andun lang ako, naka-video lang ako ha. Sige. مشاهدة كل كوبي مشاهدة كل كوبي Counting. Thumbs up sa vlog.
Pagising lang ni Lolo. Isang minuto lang daw yan. Ang jacket si Althea. Picture perfect memories scattered all around the floor. Reaching for the phone cause I can't fight it anymore. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a quarter to one. I'm all alone and I need you now. Said it wouldn't fall, but I've lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Tapos na yun? Na. Bilis. Tapos na? Oh. Another shot of whiskey. Can't stop looking at the door. Tapos na? Wishing you'd come with sweeting in the... Nawala. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a quarter after one. I'm a little drunk and I need you now. Said it wouldn't fall, but I've lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Oh. Cause I'd rather hurt than feel nothing at all. It's a quarter after one. I'm all alone and I need you now. And I said, God, I'm a little drunk and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. I just need you now. Baby, I need you now. I don't want to. Maraming salamat sa inyong lahat sa support. Saglit lang yun para may makita sila. Ano braga na yan? Ang bilis naman. Parang 10 seconds lang. Last? Nasa pa kay sampay ako. Sige. Ami Jing. Okay? Salamat. Yan lang yan magtambay. Mag-inman ko dayon. So by end kagad. Wala pa man ka nag 2 hours? Sir Ricky
pa-jacket si Curly. Yung pinsan ko nandyan. Ayan. Ay, nakalat ba niya? Kailan naman jacket na? Ayan, thank you sa jacket, Sir Ricky. Ayan, padikit naman po kay Curly. Magbabaan ba kay Curly? I'm searching everywhere. Find her again. Tell her I love her. And I'm sorry about the things I've had. I find her standing under the tracks. The only decent town where I didn't search. She looks so happy in her wedding dress, but she's crying while she's singing this. Why I miss your kisses all the time, but this is 85 minutes too late. Oh, you traveled so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. And when I'm going home again, wishing you back to that time when we were young. But still I see you in front of the church. The only place in town where I didn't search. You look so happy in her wedding dress, but she cried while she was saying this. Why I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Oh, you traveled so far. Oh, I'm sorry you are 25 minutes too late. Out in the streets, this is where I met at night. Inside my head, still I can hear the words she said. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Oh, you traveled so fast. Boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Oh, you traveled so far. Boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Last. Adlaw siya? Adik, di ba? Ayan, doon ako sa nakapin. Stronger. Together Last against na their gid laga. fault. Last. Wala no, shout out. Carlos Sashings. Shout out. Robin Speech. Diyan na sa nakapin. Di ba? Pang lima nga talaga, di ba? Last. Ateya. Ano daw? Naman po sa nakapin. Pamahal.
Ang bawat oras ay ikaw. Iniisip-isip ko, mahimpok ng puso. Pinangharap-ngarap ko, simula ng matuto. Tang nawala man ko yung gift. Hindi ko alam yun, si Ebon. Cover speech. Shout out Ryan Daliva Official. Sa pagkatapos, ang bawat oras ay ikaw. Ang iniisip-isip ko, hindi ko mahinto ng puso. Ang pinangarap-ngarap ko, simula ng matuto. Ang walang araw, Hanap. Ikaw, ang pag-ibig na hinintay. Puso'y nalumbay ng kay tagay. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw, ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapal, ligaya ka sa buhay ko. Ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Sa bawat oras ng hapon, pag-ikot ng mundo, ilang puso sa aking puso. Lalala, may magmamahal sa akin ko. Ikaw, ang pag-ibig na hinintay. Puso'y nalumbay ng tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw, ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapaliyaya ka sa buhay ko. Ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ibig ng ganito. At nasa isip at kasama ka habang buhay. Ikaw, ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kaisagan. Ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw, ang pag-ibig na binigay. Sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko. Ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Puso'y nalumbay ng kay tagay. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw, ang pag-ibig na
binigay sa akin ang may kapal biyaya sa buhay ko, ligaya nag-ibig ka ikaw. Yun lang. Thank you, host. Thank you sa pagpaakyat. Thank you. Thank you po sa dyan sa baba, sa lahat. Thank you. Sa lahat-lahat. Shout out po. Ikaw naman, Nahar. Where na you? Nawala sa nagsabat. Shout out sa 16 people there. Mag-mute na ako, ah. Bye-bye. Nandiyan nga talaga. Yung mga sinagot para magkumanta pa ulit eh. Hindi na talaga kumanta. Kala ko kanta pa ng isa pag hindi sinagot. Tinuruyan na pala. Mami Jing, may galap sa tata, Mami Jing. Ayos, kaya pala, ha? Kaya pala, ha? Isa pa. Hindi na, nagtanggal na ako. Akit na kasi ako. Ikaw na dyan. Malapit na tayo mag-end mga kaibigan. Ang gawin ko lang 13 minutes para isang oras kalahati. Sa sunod na po. Sana na-request mo yung kanina. Labis ng saktan. Ayun, labis ng saktan. Kayang-kaya mo yun eh. Sunod na lang daw po Mama Ibon Mix Channel Vlog. Kasi mag-work na. Maraming salamat sa co-host sa aking mga co-host. Jin Chanalaba, thank you. Kontrol. Maraming salamat sa inyo lahat sa support, sa walang sawang support sa aking channel. Thank you. Jinjang ayaw sa mute diha, labis ng saktan. Ayan ay flower si Ma'am Ibon Mix Channel, ayan. Kanta muna tayo bang antay ng oras konti. If my love was still here with me tonight, I would live with you for just a little while. Kadamdam tas potang. But I love you the same as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Could I want to hold you in my arms tonight? I would take the chance, 'cause it won't be right
Maybe we meet again some other time. Cause tonight only share my love with you. Please understand my situation. I love you, but I can't be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Grandmommy can cry from Butso. You please understand my situation. I love you, but I can't be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Glory to see. Believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Dan tamsak kami jing from PS guys. Curly Sasi patam.
Mga kaibigan, 5 minutes na lang. Mag-ina tayo. Maraming salamat sa lahat na pumunta dito sa aking live. Thank you talaga. Sala na po. Dan niya kapatusok sa dating nakapin. Ayan, maraming salamat mami ha. Yung bago yan mami, si Carly Sasi. Curly, ibig sabihin curly, di ba kulot? Curly. Maraming salamat ha, 10 million people in the house. Thank you. Mga tayo mag-in mga kaibigan, isang kanta na lang tayo mag-in. Ikaw ang pag-asa, nasa iyo ang ligaya, sa piling mo, sinta, limot ang pagdurusa. Madilim na kahapon, salamat sa pagpinayang, walang pagpinayang mga, di ko na alintanan. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw mo. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko. Masalamat marikong bumbag yan. Sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Naman, thank you. Anhin ko ang buhay kung di kita kapiling. Mabuti po pumanaw kung hindi ka sa akin. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Ipaglalaban ko
hanggang sa dulo ng mundo ang aking pag-ibig pinatawag. Ayan mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong pagpunta sa aking live ngayon. Thank you very much talaga mga kaibigan. Ako po ay natutuwa at nandito po kayo sa aking live. Maraming salamat po talaga. Thank you po talaga sa inyo. Ako po ay mag-end na mga kaibigan. God bless po sa atin lahat. Ingatan po lagi natin ang sarili. Sa aking mga host ko, maraming salamat sa pag-akit nyo. Kay Ma'am Niles, ay kay Grace, kay Ma'am Melanie, kay Tropa Jinjan Alaba, kay siya pa isa. Si Ma'am Amor, Ma'am Jinli. Maraming salamat sa inyo. Ako ay mag-end na po mga kaibigan. Thank you very much po talaga sa inyong suporta, sa inyong walang sawang support sa aking live. Magsuportahan lang po tayo mga kaibigan at lahat tayo ay angat. Maraming salamat po sa inyo. Sa aking mga co-host, dyan lang po kayo matutulog. Ako pa yung mag-end na. Thank you sa inyo, sa team Spirit Love. Sa may pumunta dito sa team ni D4G, thank you. Sa Spirit Love natin, sa team ni Migo Ryan, maraming salamat. Migo, sa support sa imong team sa akin channel. Maraming salamat sa inyo. Ako po ay mag-end na mga kaibigan. Dyan lang po kayo at tayo ay magtapos na. Bye-bye po sa inyo lahat. Magpaalam po ako. Maraming salamat po. Sisipahin ko na kayo dyan. Maraming salamat Ma'am Ibon Mix Channel. Thank you.